Hello mga ka-Scorpio. For the next menu we're gonna do today is sweet and sour chicken. So you have a chicken, you have some veggies there, and that's all the liquid, those are that I use, but it's my own recipe, okay? And then this chicken, we're gonna fry it later. So that's all the ingredients we have. So lagyan natin ng oil, konti lang. Then ilagay natin tong Bombay. Oh my God, and Bombay. Next, bawang. Next, ang ating carrots, char carrots. Tapos ilalagay ko rin ng Knorr cubes, chicken at saka vegetables sa carrots para kasi mix. At lagyan ko rin siya ng ganito konti lang para may lasa. Lagyan ko rin siya ng rice vinegar. Konti lang din balasa. So takpan lang natin yan. Kung nag-antay tayo na maluto yung ating carrots, magluluto tayo ng ating chicken, ipa-fried natin. Ilagay na natin ang ating champignon or mushroom. I-add natin ang ating zucchini. So, zucchini. Tapos, i-add na rin natin itong pak choy kasi madali lang yung maluto. Yan. Mamaya natin ilagay yung leaves niya. Ilagay na natin itong mga dahon. May natin lagyan ng sweet and sour. At ito na ang ating fried chicken para sa ating sweet and sour. Ihalo na natin yan after. Pero bago yan, ihalo ko muna yung bell pepper. Nag-add pala ako ng bell pepper. Ito na, idagdag natin siya. Ayan. At ihalo na rin natin ang ating manok. Ang manok fried chicken. Ayan. Pagkatapos niyan, lagyan natin siya ng chili sauce. So, ito na ang ating sweet chili sauce. Lagay na natin to ha. Ang dami, no? Ayan na. Ihalo na natin to. At nilalagyan ko rin siya ng honey kung sobrang siya, kung sobrang vinegary. Okay, ito yung lalagay natin. Oh, medyo. Sige, basta ito lagyan natin. Ito na ho ang ating sweet and sour chicken. There you go. Hope you like it. Sweet and sour chicken. Let me know for today. Look at that. There you go. Sweet and sour chicken.